At imbag nga rabi kakabsat, at rabi kami lang nga makaramid kini kumpare ti video tag tartrabaho suna. Et ato'y manan ti roommate at tangarabihin. Kabukam kami manan kakabsat. At ti roommate kakabsat, tinuno nga tilapya. Kayun paksiw nga tilapya nga pamikinalap at kini kumpare. Nga maat. Et agkabukam tayo manan apaw. Bago tayo agkabukam, duwa tayo pati kung daway kini apaw. Lord, nagyamang kami tatangarabi, gyamang kami ti dayti nga taraon, ti sangwanan mi sikat ti mga bendisyon ti dayti nga taraon. Gamot ti Lord ti mga ewan ti sumagtunggal may sakada kami, agtultuloy ka, madaydayo ka, ket dayti ti dawatan mi gaputinagan mo Isos. Amen. Amen. Sina Pare, rabiin, las niwin pare. sa makadigwas pare, medyo padundan ka man pare. Masiko naknawan eh. Kasi kung nga dito nagkuya, Hmm. sangal, Pinagsangal na ta imimam ba? pero nagwaradiwad. May amagamit din narawid mo nga video pare. Ah, Mayat, kapasama lang, awang ka mo di rabi, na praktisak mo ito na. muna. Guhit natin pare ba? Utang. Nalilawon na pa di video pare. Ang ganda lilawang ka. Ganti ka raw mo ya. Lakam kamalay. Ang kayang kaktaw. Hindi masin pare. Dapat nagkumili pare, nakainumak ka na. Nakainom kaya? Sa racing kulain nga kawato ba? Bato da pa eh. Itong agos ko banyog. Maganda tayo sumang kawin pare pa nagkalap. Malun. Hindi nga kasamba kayo. Ang nalayaw. Ang tadji kapre kami niyo pare. Hindi dakkel nga kasya. Lumawa kayo siguro yan. Hindi mautak pinurwa at kisinsilyo. Ang tad. Nang tudmat ki pang kwa. 46 nga bukal nga tilapia. Magam di pare no kalap ka, ngumatang ka. Hindi ka parang lamas na niya. Nang pramdira ba ya paray? Dawat di nakad kumat nga kwa may. Kasi kurang chicks siya. Bawa. Ang singpot na pare. Mga siguro ka. Chicks? Hindi pare di gua mata kanya maday. Di gumang kasi napagkat. Napagkakit. Tama ba kagaroyaw? Hindi. No, pinangan nawisan na. Kung napangag chicks, di nakawawisan. Kawan pare dyan chichicks nagsingpot ang tao. Hindi pa ay pare ko no pangag chicks. Nawisan na kasi yung blessing. Kumusta nga yung construction niyo pa di pare? Bundan na pasan. Papay. Papay pare. Lalo nga bulan pa siguro. Tinggan ako aja yun. Isimbol. Baka di mo tayo may biratis mo ma. Nawanti engineer. Banog din nakasainak. Sakti ko, hindi mulis. Dua kami, masuwakas kada hamar kagi kanak paray. Jakamar. Bisan. Ano tayo may man engineer. No, dapat sumang pa engineer sa kaman nagtrabaho. Hindi. Hindi na ka pa yung promote ya. Ipay. Baga nakamata ng engineer paray nga kwa. Pas tingal daw ati tilipasam ko na ano madimal pa sa akin. Nang kwakam ko na Ang tinaka. Medyo assignment mo nga palpasem. Palpas mo talaga kaya. Hindi makaya kaya mabalin sila na. Bandog da tao ko na mata. Hindi magungay. Hindi mo. Nagungtong ta mata. Basta radyak lang inti tama. Tama nga ka. Nga patakaran. Lungot nga ang gagapuna kay madimagin na paray. Nagkamali ka yung layout mo paray. Ang layout mo. Kaya. Ang layout mo nga tinalit samba. Bangking. Nabangking paray. Pwede bang tingay? Muman. Dati lumnag. Damo. Lumnag. Ay kaya tampamin sang kun nga lumnag kami na yun. Nagpapara daw.
Magkalong-kalong mo dito na isam. Hindi. So, nung agkalungay parking paripirda eh. Amin nga tinalisak yung pekkat da. Nung kalong na ah. Nung kalong na nga pulos. Magtadi na ka pinulot ni engineer. Hindi. Langga na kaya eh. Pull out na ka, pull out kami nga tao ka. Ang tao na lang raw. Ang tao na. Bitintin na po isang paray. Mayat. Satan. Ano di mo kasi doon ka? Segundo lang kung na yung pinagkamkam mo ko no. Nabinig ko nung ipadyo nito ah. Mr. TV. Si Dante Mayor ka na si Dak. Uy. Mimprobya. Uy. Ang road. Namut kayo sa balay. Kahit Ikaw? na ulang kamatayang tilapia natin eh. Hmm. Ang kamatayang talapia. Ay, wait, tilapia pare, makaitid ti sakit ya. Kung nada, ano ka na maitid na nga sakit. Matikat na pare. Lalo kag sakit anawan si Dao. May mas to eh, tilapia nga barbasan. Awan may mangtad ti salon at tibagbagi. At ito laki din to nga tilapia niya pare. Yung barbasan tayo purok ya. Ganyan bang nga kapurok. Hindi pi pukangkangan. Ang giliti ko may nga si daon nga tilapia pare. Ang rika-rikado may alata. Ang tuno-tuno. Trisko adi pare. Madi makitid ti sakit alay, makitid salon at. Kapigsahan na kapaya. Bigado ah. Istorya ni pare tatay jay tabukulan ngayon ko. Pwede ka papanjayan na eh. Hindi ka no yung te purok. O vitamin ka no te mata. Kung na ngay ko na nakikwa. Nagmaya di jay. Sari-sari ko na na. Ang laking mapaw. Ang laking martib. Dapay kas na buko pala. Ano na. Lawil baraw. Ano na pa siguro paray. Nagloko gorda jay. Ratir-tanya damdamagan na ka ah. Birbiro ko na siguro tabukol. Ang kumpare ta nga may sao. Bulbulong sit pare. Hindi mo silang bulbulong sitang. Awan narito sa manon. Nadung kwadta ni Nuang. Buro das 8. Kinundya na nga daw pare pang sagana ka ataw eh. Sambot yung maganda na pa eh. Yung pinado nagluto na kumaram ta. Sama muna. Grabe nga godo. Nagkuna na kayo madigaramid ko ah. Biyaw. Grabe mo gam ko di. Mantati ko na. Lapya galaw nus ta sumulang niya. Muna, sumulas ka ta. Nagkumandamot kayo pa tayo pare. Okay. Partner tati nga mga chicks siya. Chicks. Yung pag-anak kaan. Urawan si dahil niya. Nabang dingding ni kumarin ka tayo. Hindi taon dama manan. Magkisap lang ni pare na eh. Ngay boss. Yun na pa uy. Yun na po ah. Sitan nga ito pa eh. Masaligan nga talaga pare. Naging masate pare. Road. Sayote. Ngut ni sayote. Bigla lako tawag tatay pare ba? Naging nalako na. Nagmanaw. Dus may isang bukol. Nalakaji ha. Dusmoit na may sa bukol. No 20 di. Yung sa nga pulo nga bukol. No 40. Ba 20 nga bukol. Ado aji 20 na ha. Tag 200 kilo. 300 pa gani. Nakakalay daw. Pag 5 ako may sa tukak. Ure ka lag duling-duling di nga. Taltalad nagsilaw-silaw dyan. So pa ah. Tudok kimat ya paray. Mas magatagay mati ko na pare. Press mo nga tilapia. Sa. Basta nagito yung naggaputi karayan. Mas kadawawaig nga tilapia na samait. Tunog ito eh.
Hindi ka pa numuli di ko niya. May kapitong bantay. Kaya, Dahil. Bali na nga kadya si It pare. mutong kaya. Hindi siguro nga kadya bantay. Kadagaan nga kunada. Nya. Magmasid jay kasi ano nga kadagam dyan ka magmasid sila. Sayuti latan, gut sayuti, gut kangkong, gut Kaya repulyo nga. Ini na repulyo, kag 120 man sa kilaw. Wala mo da, dyan pandago case. Wala medyo mabaling pangawkis na nga. Sa persayan da mata. Nukulan ni tanda ya. Hindi mabaling pa sa italamot ka na talok ng mutsi. Lamusan minuling ka ang sa bugoong. Ayan pare. Hindi mo nagsitawang pare. Basit. Bilyom. Hindi ako mapayati pa rin no kaya. No. Mga alakati may isang lapan. Musa mo lang pare. Kamay, tinayala. Nabus mo di man ka wartak kung katang utiwa. Gatas. Yan. Para makapanatong tigasang na paray. Masih ka. Ang gado nagsitawang paray. Nandukon niya manel. Sa nga bantay, ata nagsitawang paray. Kung matisidan tanong yung maminsan niya pare. Yan. Sod. Gadi oray, pato lang nga pinadaplak kay. Ay mata. Tulong nga pataw. Pato karuba. Hindi mas ngayon lalo naman din nagbanugan. Hindi masaparay. Kumulay pare. Bawala yan. Mabarangay na tayo. Bagay Panaganan na kang tungutan. May kano aja paray. Madin nagbanugan. Naging mas mangan. Lalo kitamno ko Pato boy, kung nalang tumagan niya ba? Tamno libre da kati Pepsi ka. Nagmati lidok mo. Naglamis mo ko na. Mga nasi kati. Gumatang Pepsi ka. Magtitil mo. Hindi mo siya naman. Inom ka danam paray. Diyan inom ka danam. Minum ka Mabartak na mga talaga ni kumpare kabsat. Bitintin na po may. Mga pare kalpas kanan na nagado nagisitam. Sila bantay nga rutit kita kay nakusin ka nga talaga. Sika tinarawait ya. Sila dinalaman ng Sabi tikimat. po tinagsitan ni kumpare niya talaga. Dinalanan tikimat. Sabot ka kagat ng ilaw pa rin. Nilaw rabi, nilaw. Namok ko naman. Lamok. Ayan. Nalpas man ti kabukab ning kakabsat ket agpakada tayo manahin. Sigaw pakada pare, pakada Sige ka. na nagpakadak di rabiin. Sige matangin sinubot tagpakada. Oh, siguro. Ket agpatinggal lang dito ti video mi aparparalan nan kakabsat ket suportahan niyo lang ta ko mati channel me, Bamba channel. Tano umadungot ti agbuya kada kami. Ket agpatinggal lang dito in kabsat. Diyos ti kumuyog kada kayo. Amen. Amen.